Isipin mo na ang iyong pagkatalo, Gargan. Sama-sama ka namin dadaigin! Danaya! Danaya, malubha ang iyong sugat. Kailangan nating umalis. Tayo na. Pinatawag ko ang aking mga alagad. Tapos na ang labanan para sa gabing ito. Natutuwa akong makita't nakaligtas ka sa naganap na labanan. Nais ko rin kayong papurihang dalawa ni Cedro dahil naging huwaran kayong mga mini-ave na ngayon ay lumalaban na sa tunay na masasama. Ano't nandito pa kayo? Ashley, wala tayong panahon upang magpahinga ngayon. Kailangan namin magbantay. Baka sakaling lumusob ulit ang hukbo ni Gargan. Ang mga brilyante ang matindi nilang armas. Ngunit huwag kang mag-alala sapagkat may naisip na akong paraan kung paano ko sila madadaig at tiyak ko na sa pagkakataong ito ay mapapasa akin ng kanilang mga brilyante. Patungo siya sa palasyo. Ano pa ang inyong hinihintay? Bakit hindi niyo sundan ang epal na kasing epal ninyo? Mga brilyante! Sabay-sabay ngayon na! Bakit ka bumangon, Ada? Ipagpatuloy mo ang iyong pamamahinga. May nangyaring masama sa iyong kapatid. Kayo ba'y nananaginip, Ada? Nasaan siya? Ibig ko makita si Terra. Hindi na dapat siya makarating pa sa Lereo! Hindi na siya pwedeng makapawinsala pa! May ibang kapangyarihan dito. Ano tila kinukuha niya ang aking brilyante? Hindi ko maisara ang aking palag! Huwag ninyo nang pigilan pa. Hayaan niyong higupin ito ng aking kapangyarihan. Sinasabi ko na nga ba? Kahit anong mangyari, huwag ninyong bibitawan ang inyong mga brilyante! Hindi niyo ako babayanin, mga kaslit na sangre. Alam mo! Hindi lang kapangyarihan ng mga brilyante ang naagaw ni Gargan. Balanse ng kalikasan ay naipas sa kamay na rin niya. Kapag nagsanib ang apoy at hangin sa maling mga kamay, lalong walang makakapigil sa kanyang puwersa. Magagawa niyang wasakin ang buong Encantadia. Patalumang Cassiopeia, naway makabalik ka agad sa Encantadia.
upang matulungan mo ang iyong mga sangre at ang kanilang mga brilyante. Huwag niyong hahayaang magtagumpay si Gargan. Kataas-taas ang bathala at mga bataluman. Hindi niya maaaring mawasak ang Encantadia at lalo na ang Devas. Nawa ay nauunawaan mo ang lahat ng aming inihayag upang makipagbigay tulong sa mga engkantado. Sa mga engkantado at sangre na nanganganib ngayon, kailangan ko nang lumisan ngayon din mga batala at bataluman. Dalhin mo ang aming pagpapala, Cassiopeia. Avistala Esh Maarde. Hanggang sa muli nating pagkikita. Hanggang sa muli, Cassiopeia. Sana ay abutan mo pang ligtas at buhay ang mga batang sangre. Nasa akin na ang dalawang brilyante. Kaya't ano pa ang makakapigil sa akin upang wasakin ko ang buong Encantadia? Wala nang iba, kundi ang dalawa pang natitirang brilyante. Sa wakas, nangyari na ang aking pinakahihintay na sandali. Ako kumpleto ko na sa aking palad ang 4 na brilyante ng Encantadia. At sa sandaling mangyari yun, ay wala nang makakalaban o makakadaig pa sa akin kahit na ang mga batala. Kaya't brilyante ng tubig, brilyante ng lupa. Halina kayo at sumama sa akin. Hindi mo na muling masasaktan pa ang aking anak at ang mga sangre. Magdaraan ka muna sa aking walang hanggang sukulan. Hindi kakayanin mag-isa ni Sangre Danaya makipaglaban kay Gargan. Marahil ay napapanahon na tayo ay magbigay tulong sa mga nabubuhay pang mga engkantado. Hindi tayo maaaring makialam, Muros. Lalo na't walang basbas ng ating mahal na bataluman. At anong gagawin natin? Panunuorin na lamang natin ang mga kaganapan? Gayon alam natin na magdudulot ang higit pang dilubyo sa buong Encantadia, maging dito sa Devas. Nananalig ako na hindi sila pababayaan ng ating mahal na bataluman at ng mga iba pang mga bathala. Hindi mo ko kakayanin, Danaya. Bangkay kitang iiwan. Cassiopeia, sa kalaban ninyo ay matataig ninyo ako. Hindi. Ngunit kung pabababain ko ang lahat ng aking mga kapanalig na batala at bataluman, ay tiyak na mahihirapan ka. Ngayon mo iyabang na ako'y iyong gagawing bangkay, Gargan. Sapat na muna ang ating pagharap sa ngayon. Wala na siya. Hindi ko na siya nararamdaman. Sa bilang ng ating dalang kawal, 40 kawal ang hindi na nakabalik sa atin. 40 buhay. Apat na pong pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Maaari na kayong bumalik sa inyong tinutuluyan, Vicus. At magdasal kayo sa Bathaluman na nawa ay magtapos na agad ang digmaan na ito. Siya nawa, kamahalan.
Hindi ba't sinabi ko na sa inyo na magpahinga na kayo? Paumanhin, mahal na Hara. Ngunit ibig ko lamang malaman kung ang aming Hara ba ay nasa mabuting kalagayan. Lamang malaman kung ang aming Hara ba ay nasa mabuting kalagayan. Hindi. Kung patuloy na nawawalan ng yaman ng Sapiro. Walang anumang magandang rason upang mawalan ng buhay, Daron. Kahit pa ito dahil sa kaharian o dahil pa sa bayan. Huwag niyo namang babanggitin yan sa harapan ng iyong mga mas na o ng konseho. Pagkat maaaring isipin nila na nawawalan ka na ng pananalig sa digmaang ito. Kapangyarihan lamang ako na wakasan lahat ng ito ay gagawin ko. Ngunit Hara, kung marinig ito ng iyong mga nasasakupan, ng iyong mga kawal, ay maaari rin silang panghinaan ng loob. Batid ko ang aking tungkulin para maging isang pinuno, Daron. Na kailangan ko silang hikayatin upang lumakas ang kanilang loob. Pero hindi ito madaling gawin. Lalo't na pagbatid ko na mawawalan lang din sila ng buhay. Kung gayon, pahintulutan mo akong sabihin ito sa iyo bilang isang kawal ng Sapiro. Hindi lamang tungkulin ang dahilan kaya kami lumalaban para sa Sapiro. Kundi dahil naniniwala kami sa Hara na aming pinaglilingkuran. Naganap na yata ang dati kong pangitain. Nararamdaman kong nagtagumpay si Gargan laban sa mga sangre. Mabuti kung gayon. Ngayon at nabawasan na ang mga engkantadong hahadlang sa atin. Tayo na! Lusubin na natin ang mga ibang tribo ng mga engkantado. Kamahalan. Mabuti't ligtas ka, Rama. At ganun rin ang aking pasasalamat. Naligtas ka rin, Armea. At maging amin ni Ave. Daron, magpahinga ka na. At kailangan ka pa ng Sapiro sa ating laban. Tayo na, Soldarius. Habang ako'y nabubuhay, lalaban ako para sa Sapiro. Lalong-lalo na para sa Hara. Tara, anak. Anak. Mga sangre, magsigising kayo! Anak. Anak. Gersne ekve, ibneshta evne idre. Ano ang iyong ginagawa, Bataluman? Wala kang dapat ipag-alala, Danaya. Hindi nagtagumpay si Gargan.
Hindi nagkatotoo sa ngayon ang tagna ng aking kapatid. Lalo't hindi pa tayo maaaring iwan ng mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante. May dilubyong naganap sa amin. Naagaw ni Gargan ang aking brilyante. Maging ang aking... Mahal na Hara. Lumalalim na ang gabi. Nararapat yata magpahinga ka na. Hindi pa rin ba nagbabalik si Adamos? Bakit wala pa rin sila hanggang ngayon, Daron? Sa pagkakaalam ko ay tinutupad nila ang kanilang tungkulin. Sinisiyasat nila ang bawat sulok ng Encantadia. Meron silang mga pambihirang kapangyarihan, mahal na Hara. Kaya wala kang dapat ikabahala. Mayroon ding pagbihirang kapangyarihan ng kaaway na Bathala, Daron. Kaya hindi mo maitatanggal sa akin kung nag-aalala ako para sa aking apo at para sa aking mga albe. Wala kang dapat ikabahala, mahal na Hara. Makakauwi sila ng ligtas. Paano mo natitiyak yun, Daron? Lalo't sa panahon ngayon, ay wala nang katiyakan ng kaligtasan ng kahit sino. Tama ka, mahal na Hara. Ngunit sa panahon ngayon na hindi lamang katiyakan ang dapat nating panghawakan, kundi ang paniniwala at pag-asa na ano man ang mangyari ay babalik silang ligtas. Lalo na naniniwala ako na hindi napapayag muli ang kabutihan na mawala pa sa atin ang mga tagapangalaga ng brilyante. Panginoon, nagtagumpay ka ba sa iyong ginawa? Hindi lamang ako nagtagumpay na maagaw ang dalawa sa kanilang malakas na armas, Mitena. Kundi nangangahulugan din ito ang nalalapit nating tagumpay. Sapagkat may katakdaan na hindi lamang ang pagkawasak ng Encantadia, hindi maging ng Devas. Kaya pala masama ang aking kutob nung ako'y sinundo ni naman Tukatukman. Napunta na pala sa masamang kamay ang brilyanteng iyong pinangangalagaan. Isang palilin lang ang ginawa laban sa amin. Poltre, Ada. Poltre sa inyong lahat. Ikinalulungkot ko na nabigo ko kayo. Maging ako man, Hara. Bathaluman. Patawad kung naagaw ang brilyanteng inyong ipinagkaloob sa akin. Wala nang dapat pang sisihin. Hindi ang iyong mga sarili, kundi si Gargan lamang. Ngayong hawak na ni Gargan ang dalawang brilyante. Paano pa natin sila malalabanan? Maaaring isunod niya ring agawin ang dalawang natitirang brilyante. Kaya kailangang pangalagaan mabuti sina Terra at Adamos. Dahil kung maging ang mga brilyanteng yon ay maagaw niya rin, tsak na hudyat na yun ng masamang kapalaran para sa buong Encantadia. Handa ako magbantay sa ating mga tagapangalaga sa anumang sandali. At maging ako man at ang buong hukbo ng Sapiro.
Handa namin ialay ang aming buhay, matiyak lamang na hindi na muli pang maaagaw ang mga brilyante ng itim na bathala. Ngunit nasan sina Alena at Amihan? Naipagbigay alam na ba sa kanila ang mga nagaganap na ito? Hindi na natin sila mahihintay pa. Kailangan lumisan na agad ni Natera, Dea, Flamara at Adamus upang hanapin at kunin ang dagdag nilang kapangyarihan. Ang mga sinauna, ngunit maiilap na makapangyarihang mga Pashnea na kumakatawan rin sa 4 na elemento. Mga sinuunang Pashnea. Paano ito mangyayari, Bataluman? Ang bawat isa sa inyo ay may katumbas na makapangyarihan ring Pashnea na taglay ang lakas at simbolo ng mga brilyante at elemento. Ang mga Pashnea na ito ang pupuno sa nawala ninyong brilyante. Ito rin ang sagisag na magsasalba sa ating lahat. Hindi ko lamang batid kung ano sa mga ito ang Pashnea na nakalaan para sa inyo. Kayo lamang ang makakaalam kung ano ang nakalaan sa inyo. Sa sandaling makaharap ninyo na sila sapagkat silang pipili sa inyo. Kaya't mahalagang maglakbay na agad kayo upang hanapin ang iyong mga spiritual na Pashnea. Bakit ngayon lamang namin nalaman ang tungkol sa sinaunang makapangyarihan ng mga Pashnea na ito? Bakit hindi ito nasabi sa amin? Nang sa ganun ay matagal na sana namin itong nakuha nung kami pa mga tagapangalaga. Nang ako ay nagtungo sa Dalumdeva upang humingi ng saklolo sa mga batalang naroroon at nagtitika, ito ang kanilang ibinigay na tulong sa akin. Ang ukol sa mga sinaunang Pashnea na tanging ang mga sinaunang batala lamang ang nakakaalam. Bago pa nila lang ang tao at ang mga engkantado, ay narito na ang mga sinaunang Pashnea na ito. Sila ang mga unang naninirahan sa ibabaw ng lupa at sa ilalim ng dagat. Sila ang mga Pashneang gabay ng lupa, apoy, hangin at dagat. Taglay nila ang sinaunang kaalaman at kapangyarihan na makakatulong sa inyo upang mapalakas at may pagtanggol ang ating hanay. Kaya huwag na kayong mag-agsaya ng panahon. Hanapin ninyo ngayon rin ang inyong mga Pashneang gabay na ito. Sinong mag-aakala na mapapat sa aking kamay ang dalawa sa mga bulanting ginamit na yung nalakad sa akin noon? Tama ba ang aking nakikita, Panginoon? Hawak mo ng brilyante ng hangin at apoy. Hindi ka nililinlang ng iyong mga mata sa Magbigay galang ang mga bihag sa ating dakilang bathala, kung hindi, makakatikim kayo ng kamatayan. Saan nanggaling ang iyong mga bihag, Zaur? Sila yung mga taga-Ajanta. Isang lupaing bumagsak na rin sa ating mga kamay. Gratek. Zaun. Gratek. Hindi pa ito sapat. Ihanda ang inyong mga sarili pagkat lulusubin natin muli ang Encantadia kasama ang malakas na na aking lilikain. At sa pagkakataon ito ay bibigay natin sa lahat ng mga sangre at Encantado ang kanilang kamatayan.
Paano namin sila makikita, Bathaluman? Saang lupalop namin sila mapupuntahan? Ang 4 na munting ibon na yan ay kaloob ng mga batala ng Dalungdeva. Ang mga ibon na rin na yan ang magtuturo sa inyo kung saan ninyo matatagpuan ang inyong hinahanap. Wala nang panahon. Kailangan nyo nang humayo bago pa muling makagawa ng hakbang si Gargan upang wasakin at sakupin ang buong Encantadia. Naway magtagumpay sina Terra, Adamus, Dea at Clamara sa kanilang misyon. Avisaya. At naway magbalik na kagad sila dito sa Encantadia.